What's up mga kabakbak? Pagkatapos ng biyaheng norte, biyaheng sur naman, papuntang Sulangan, Giwan, Eastern Samar. Talagang sinadya ni Kuya Jay na hindi magchika dito, so wala kayong choice but to hear my voice. Sana'y hindi niyo ko pagsawaan. Huwag kayong gumaya sa kanya na pinagsawaan na ako. Siguro mga 4:15 AM yung ride out namin dito sa Taft. Let's do this! Let's go! Dito, dinadaanan namin ang iba pang girls. Kara, hai nara. Hai ni, rakibin, dudod. Kung mapapansin nyo mga kabukbuk, mas marami kami ngayon kesa nung biyahe papuntang Gamay, Northern Samar. Yay! The more the merrier. What's up, kabukbuk? Jadi kami kampidhan. Bata. Ayan. Shout out Ayan. Ayan, shout out para kapagabot. Bata is so cute. Parang bata. Good morning. Shout out. Like son, like father. Ang saon? What's up kabukbuk? Shout out Ayan. Bos kami di ba? Kami na ayo. Shout out ko tukad si bata. Patay tayo dyan. Ang mete. Arbol pala na ya, arbol. Arbol pala na. Sam. Mama, ako nagdaging balon. Nada mo. Maray, sa piso. Gago. Good morning. Shout out, Top Riders. Shout out. Shout out sa mga top riders. Dito sa aming bro binugkot nam. Support. I'm not really a content material. Kung behind the camera lang talaga ako. SKL mga kabukbuk, ang mga music natin for this video ay songs ni Justin Bieber because he was my favorite nung grade 9 ako. Pak, shout out. Shout out kay may sis yang anak. Asip ikaw. Bro, shout out. Ya ako naman, shout out. Shout out ito mga taga-Taw. Ikaw bro, shout out. Anong pilin? Tagpuyaw. Salamat. Kanapin. Sana all. Ako rin. Shout out sa'yo, alam mo na kung sino ka. Kidding aside, it's a good day and another long ride experience with my Kabukbuk Podcast family. It feels so nice getting a glimpse of the sunrise with you guys. Ay, pag dinamuray ko. Dito po mga kaibigan, yung nasa likod, mga scammer to. Ikita po natin mga kaibigan, nagbabike, nagchat-chat. What's up, kabukbuk? 5:57. Jadi kami kuan. Ito welcome to Burungan. Ada pan girls. Ada pan orhe nangingihi. Papasa ko na lang adto para. Busdino. Let's go! Padyak ulit mga kabukbuk. Almost 46 kilometers na ang aming layo from Taft. At
more or less 2 hours na ang aming biyahe. Aww, look at us mga kabukbuk. Ang sarap sa mata tingnan. Iisang linya, walang iwanan. Salamat pala Sulangan Peeps na nag-agree kayo sa aking suggestion na itong full set jersey ng kabukbuk ang ating suot. Wala pa kaming kalahati sa more than 110 kilometers. Shoutout! Podcasts, kabukbok, tukad, kadandan, runggan na! Thank God sa pantawid gutom. Dahil malayo pa kami before mag-breakfast. Abos. Mahirap na. Okay. Last nga kanta pero kinsip pa. Pag dirikitin mga artistahan, talagang titiyakan. Mata, alam, magyakan rin ha. Shoutout, tukad. Tara, hindi siya rotate. Para iba. But seriously, thanks to shoutouts at hindi na ako masyadong nag-iisip kung ano ang sasabihin ko sa vlog na ito. Mapanyaga kabukbuk. Baka di kami na giwan Sulangan sama alas 8. Tadi kami lapitit may da boundary kamadangan itong burungan Hawaii. Ila ka pwede dito Robin. Laspag na ito, laspag. Masutso pala. Kuya Frank. Ay, gila tampi ba? Shout out kay Kuya Aboy ngan Top Rescue Team. Top Riders! Yun lang. This is my point of view, mga kabukbuk. Practice lang tayo mag-hold ng camera. Kuya Jay, kabahan ka na kasi baka mag-quit na ako as editor dahil ito na ang simula ng aking pagiging vlogger. Charot. What up guys? Vlog takeover po muna tayo. Char. Nahuhuli kami kaya I'm the videographer of this group. View. You're my best view. Me. In fairness, mga kabukbuk ha, being a biker and a vlogger at the same time is not easy. Lalo na kung cellphone lang ang gamit mo. Sponsor. I'll be dead! I know! I'm gonna die! It's not easy! So far, Kuya Dodad, is the best Trunko. I love his hand signals. Mata-train ka talaga. Diba? Iba talaga. Basta Oddcat Spikers. Second best Trunko, Sangkong. And oh, no comment for Kuya Kevin. No comment. By the way, all this time, I thought they were brothers dahil may pagkakahawig sila. Turns out they're not, but, well, Oddcats brothers.
What's up, vlog? Exposure angle bits. Hello. Kuya Thor. Hi. Kabahan ka na talaga, Kuya Jay. Magiging kakumpetensya mo na ako. Ha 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 ha. Tata. Shout out. Hala. Shout out. Ito mo dito, tubigan. Hinamot na naman kita, hinamot. Kasi yan, inabot naman kayo dito mga... Mabulat-bulat. Roll number 3 out. Tip number 3 na kaya. Ano, tip number 3? Hihintayin yung mga kasama mo. Hihintayin yung mga kasama mo. Wala ka na yakon? Wala na, kaya ada ka na, nagbablog magkukuhan ka, mag... Bro, ano? Magutom. Marang kahit. Sarayo ko. Pinabuntas na. Rani na, Rani. Nakakamot akit. Ito may tukuan. Nadalitsyon. Ano pa? Ano pa? Salad, buko salad, gulaman, ice cream. Woo! Lechon, taksos de pata, nilaga, nilagang baka, bulad, palawan. Hindi ka ginagawa mo. Tara, nandito. Nandito po mga kaibigan. Nahihiya po yung kasama namin si Aiko. Siya po ay very shyful. Laspag na tito, laspag. Alas, 8:30 pala. Napasok. Marakangin hangin. Marang na. Artista na ito. Mabalik na, mabalik. Tingin ka mo. What up, Kuya Jay? Shout out! Shout out na mga bilin. Next time ka muna ma. Gutom. Gutom. Wala na. Pinamamandas na. Bus ng Biko ni Chad Sumel. Kuray na? Sila, orang sa pag-iagong. A few moments later. Ito po tayo mga. Lasang Tinahog may naik. Meron tayo mga kapatid. Kamingaw. Carboning. Ayan ano yung kalawi. Teka lang. Sino ba yung pinakangisi yan? Kanina nawara ka na pa yung story. Ano mo ko ang ganim ano itong tipalig ka? Yung pagkain sa libre. Tukit itdugang ko no. Tagbirsi yung loto. Ayak. Tagbirsi yung ang may dugang. Libre siya. Libre na na dugang. Si siya nga dugang. Libre. At yung lang mo. Yung 50 ko nung tapos.
Kami sabaw, libre, sabaw. Animal na ako kasi palit. Kami tiyo sa drink, kakakot. Pagpira. 40. Kami siya. Kapag putil yan. May mamamring at tapit ko. Salit ko damay. Value na lang yung banin. Dali mo tagal turling grade. Dali. Binulos na ang binulos. What's up, kabukbuk? Hindi kami may dulong naman pala kay mga larga na kami. Oras 9:13 AM. Larga na kami.